BPI. Church. Now we're going in sa church po ng Baclaran. Yan, dito na kami sa Baclaran Church. And grabe naman yung mga boys. So, ito na. Dito na tayo sa loob. So, mag-pray tayo to thank God for all the blessings and also for the guidance sa lahat ng ating mga gagawin. Lalakad na po sila. Hi! Ayan na po sila. Picturean ko na lang kayo, Amina. Amina, cellphone mo. Sama ka. Ano ito yung babang po yun? Vendor. Vendor. What? Pinamili nyo. Mga damit po. Thank you so much po. Sure ko, ano dahil? Para sa lahat ng aking mga kapamilya at kaibigan na yung Dito kami ngayon sa Baclaran. ayan na. Thank you. Oh, ikaw. Hi. Wah, hala daw. Pag-sure ba? Para kita yung buntis. Umalis ka dyan. Hati yan yun na. Wait lang. Astro! Ay. Gusto mo salik ka na. Picture na ko kayo. Ready? Parang hindi na makita si Brendo. Lagyan ko na lang ng flash. One more. Thank you. Ayan po, ang dami ang pictures. Ay! Hello po. Akin na. Galat. Kaya dalawa, mas go. Kaya dalawa. Yan sa kabila ka. Ayan. Bye. Bye, Susundo. Hi. Ay, ang dami pala nila. Balik ka na. Oo nga. Andun nga ako sa gilid. Amin na yung phone. Wait lang po. Wala lang po. Sige, sige. 1, 2. Ayan. Thank you po. Picture ka po. Ali, diri ba? Pero siya dahil. Smile. Ate ko. Jensen. Bisaya. Di Mindanao. Ikaw. Sige, Amin. Ay, sorry. Hala, paktoran. Mga tagasan kayo? From Las Piñas. Social naman.
Shout out. Ay, sorry. Hindi pala to kanya. Sa inyo pala to, sorry. Oh, go, go, go. Closer. 1, 2. One more. Ayan. Thank you. Thank you, me. Okay. Pictures na sila. Ayan. 5, 6, 7, 8. Foreign blood po kayo. Tapos siya vlog man. Nanginginig. Tagi. Hala, Tuara. Iba si Inday Katok. Hi. Ang aming idol na Brenda Vlogger. Wala. Hi! Hey, dali, babe. Sige nga, halika mo nga siya. Ha? Baka may pa-babe na agad. Patrick kong Brenda! Okay ra? Diyan na? Hala, Tuara. Sarado na kayo. Si Jenny Rocco. O si Madam. Ay, manager pala to. Manager. Pagbilang. Bilis! Kasi magmumukbang na kami. Yan. O yan, tayo itong maraming rice ha. Okay, papalala 32 rice agad. Kaon na kami. Ana. Oh, pak. Kita ng mga magdininang. Sa pa. Maldita. Thank you. Kain na kami. Ay, si Aisa. Ang ganda, kaya ka smile face. Yan, ang ganda. Ako sa kakain Ayaw kasi. mo supportive sa'yo, no, papa? Grabe supportive. Thank you. Naging supportive niya. Inom ta. Ayun sa kwan. No, kinani mo. Gani. Inom ta. Ang inasal, I miss this. Walang sili, di ba sila magsarado? Walang sili. Tangwah ba ba? Kapan? Meron kaming lalaki kasama, guys. Hindi namin pwedeng i-reveal kasi mas lalaki pa mukha ni Inday. Correct. Basta lang. Ang tanong ko sa inyo, ilang rice kaya maubos niyo? Manamiss ko to, ma. Kuya, Kaya sabaw. kasama ko po, si Ma'am si G. Rosy Chick Laura ka dyan. Inday, at saka. Kikilig ko. Oh, bawal na pakita kasi Ano na may asawa siya. Ay, sabaw. Ayun, sabaw. May fairness, maganda yung kanin niya dito, ha? Buhag-buhag. Na? Siguro lang ba? Kanin Israel. Siguro lang anak ko. Kata rin. 5, 6, 7, go. Go. Wait second ka lang. Ito na agad-agad dire-diretso sa. Hala, Tuara. Wala pa tayong ano? Ha? Extra plate? Okay na yan. Ito yung pagkain na kahit allergy ako, go. Sabaw ka, babe. Ha? Okay? Babe agad? Pag ikaw di ka kakaurkutin nun niya, bantay. Taray, misis? Ano ba? Wala. Okay, babe. Punta mo lang kita. Katagal kasi kami kita ko. Kailan huling kita nyo? Nag-pray ka ba kanina nga? May lalaki na kumaano yun? Tapos ako manang-way. Hindi ba? Baka matilungan, no? Ha? Bukod sa hula. Shit, bakit siya yung sinasabi na pipirahan ko na? Uy. Make sure wala na kayo, ha? Yung sabi pa naman na may asawa doon yung ano. Wala na daw. Oo. Sabi. May wala. Lapitin nyo talaga ng gano'n, no? Kahit noon pa. No? Mga manluloko. Yung mga may asawa.
Talaga ba? Sabi ko naman, Kung hindi di may ba, asama, may girlfriend. Ano daw? Pero ko sa kanya. pero di ba sabi sa hula, may matitikman ko daw muna bago sa'yo. Ha? Gift guys na lang. Malalandi. Sa simbahan, dala. Grabe si Inday, no? Ano lang? Gusto ka agad sa akin, dalawang rice ito. Lakas mo talaga mag-rice. Na-miss mo talaga, no? Buti pa yung picture. Anak, yung mga foods sa Japan, kamusta experience mo? Grabe. Anli, dami. Kakain naman ng ramen. Hindi ko maubos. Kung sukang-suka na siya, kami ubos ko na. Hindi ko maubos. Ano to yung takaw tingin? Oo. Di ba? Yung kukuha tapos hindi naman mauubos. Hindi talaga sila mahilig sa ramen. Ganyan. Ano experience mo doon? Ano para gusto Mayroon dito mong sa gipsal, hindi na mahilig. ginawa, nangyari ba? Favorite part doon naman ginawa mo doon yung gusto mo? Nung nag-Osaka kami na, nandun kami sa 5-star hotel. Ha? Ah, yung ano, mataas yung building. Oo. Unlimited na ano. Unlimited na. Ay, may sauna kayo eh. Alam mo, hindi niya alam. Hanggang 4:30 ako ng umaga. Ah, doon ka nga raw, nagising ka, natulog. Tulog. Mhm. Grabe. Kamusta feeling na uy, ano ba yung next abroad mo, international? Dahil lang. Ha? Mag-Thailand ta? May bago pa namang airport ngayon sa Thailand. Ako sa VR. Ha? Isama mo muna siya sa Ano ano? yung isa to? Oo, Ano ba, ano? ano? Kanin. My God, ginugutom niyo ako. No? Grabe. Pangatlo na to. Grabe. Sa Pugita, di ba grabe dati? Grabe. 7 rice. 7-8. Kaibigan namin. Hindi nalulugi itong mga inasal. Kasi, Anong gusto mong ano? Anong gusto mong balikan sa Japan? Na hindi mo pa nagawa sa tingin mo? Rice. rice. Hindi pa kasi kami Ah. na-experience. Kasi walang time. 3 rice. Grabe! Hindi na ako rice. Pero medyo Ma'am. ito. So almost ano na kami, nakarami na kami ng kain. Ito ba, parang hindi po. Kung mapapansin nyo, wala po si Jigjag na hindi namin kasama kasi masakit na naman daw po. Masama na ako kanyang pakiramdam, di niya kaya maglakad-lakad. Okay, Kaya kami lang. Bakit? Anong dahil naman ito niwalayan? Maliit? O di marunong kumain? O Hala! di marunong sa performance naman? Hala. Bako. Sabi niya pwede all? May trabaho ka ba? Saan? Balik ka. Sa mga mall, supermarket? Ano ka na? Wala sa itura ha? Actually, matagal na kami makilala guys. 2 years to. Ngayon ko lang ito na ano, nakita. Pwede natin siya, pwede ba natin siya i-reveal? I-reveal. Ah, Huwag mo naman. kasi baka Huwag maudlot. lang kayo rebound. Ano rebound? Ano rebound? Nakita po ni ano, ngayon na sila ulit nagkita, tapos dito pa sa Baclaran, out of nowhere. Maglakad tayo pa uwi yan. Para tunaw. Lapit lang ma. Ayan po siya, budbudon. Lapit lang. Okay na kami. Simutan na. Busog. Gabo. Kain na ulit. Uwian na. Tapos na kami kumain. Bye! Thank you, Mang Inasal! Bye!